guys! Welcome back to my channel. Today, gagawa tayo ng choupsey. Ito ang mga sangkap sa ating choupsey. Kailangan natin ng green beans, carrots, repolyo, bell pepper, onion, garlic. At sa limang palasa naman, kailangan natin ng salt and pepper at pork cubes, toyo, 3 tablespoons, oyster sauce. First step, sa isang large pot, painit tayo ng mantika. Isautein natin ng onion at garlic dito. Isautein natin ito ng 2 to 3 minutes. Tsaka natin ilagay yung pork. 3 to 5 minutes naman natin isautay yung pork. After 5 minutes, ilagay natin ng salt and pepper. Haluin ito. At pagkahalo natin ng maayos, maglagay tayo ng water. Yung water na ginamit ko is pinagpakuluan ng baboy. Yung broth. Ayan. Tapos pakuluan muna natin ito. Takpan natin ito. After 5 minutes, ilagay natin yung pork cubes. Tapos yung toyo. 3 to 4 tablespoons of toyo lang ang nilagay ko. Haluin ito. At pag kumulo, ilagay na natin yung beans. At yung carrots. Ayusin lang natin yung pagkahalo nito, tapos lutuin natin siya sa loob ng 5 minutes. At ilagay na din natin ang repolyo. Tapos lagyan natin siya ng half cup of water. Then, ang ating oyster sauce. Haluin ito. Pagkahalo, ilagay naman natin ang bell pepper. Tapos, takluban muna natin ito ng 5 to 10 minutes.